It's time for DJ Raqi's Secret Files. Ang idol kong ahas. Hi DJ Raqi. Ako po ay avid listener ng 90.7 Love Radio at mahilig akong makinig sa programa mo, especially yung SPG Secret File mo. Pero ngayon, hindi naman yun yung ikukwento ko, kundi ang i-share ko ay yung kung paano ako niloko ng idol ko. So itago mo ako sa pangalang Jules, 28 years old, galing Mandaluyong City. At ito, ang aking secret file. April 24, 2020, panahon ng ECQ. Stay at home lang ako. Wala naman akong ginagawa buong maghapon. Nakakaboring sa bahay. So ang ginawa ko lang ay mag-TikTok buong araw. Kahit konti lang yung followers ko, hindi naman ako artista. At habang naghahanap ako ng magagandang trending video sa TikTok, meron akong nakita na isang lalaking TikTokerist na mala-artistahin tapos gwapo at malaki pa ang katawan. Ay, napakagaling pang kumanta at sumayaw. So inopen ko yung account niya. Finalo ko si Idol sa TikTok, lahat din ang kanyang social media account. Itago natin siya sa pangalang Olan. Nalaman ko na artista pala siya. Kaya, idol ko na si Olan. Fast forward June 22, 2020. GCQ na, pero naka-lockdown pa kami dito sa amin. So nalaman ko na hindi lang pala siya artista at model, may chicken wings online business pa pala siya. Nag-trending pa sa social media, so naisip ko, mag-order kaya ako ng chicken wings. Natakam ako Kaya nga lang, yung struggle ko, baka hindi ako maasikaso. Ang daming tumatangkilik sa chicken wings ni Olan So, October 2, 2020, nakapag-order na ako ng chicken wings. At dumating na rin sa akin sa wakas. Nung natikman ko si Olan, chicken wings? Grabe! Ang sarap talaga. At hindi ko pinagsisisihan yun, kaya sabi ko, o-order uli ako sa susunod. Fast forward, November 15, 2020. Sumali ako sa fans club ni Olan. Itago natin yung fans club niya sa pangalang Olanatics. So bago naman lahat ng yun, inalam ko muna kung mabait ba si Olan. Ang sabi naman ng head admin, oo, mabait si Olan. So naniwala ako sa kanya. And I'm willing to support Olan and his projects, TV projects. Meron kasi siyang boys love series. So napanood ko yun at grabe, kilig na kilig si ate mong girl sa eksena ni Olan. December 24, 2020, bisperas ng Pasko, nasa Batangas ako noon. Habang kasama ko yung mga pinsan ko sa Batangas, nagkaroon kami ng fan meet sa Zoom para ma-meet ko si Olan virtually. Sabi ko nga kay Olan, congratulations Olan, napakagaling mo talagang umarte sa Boys Love series. And of course, nagustuhan ko rin yung chicken wings mo. Proud na proud ako sa'yo. Tapos sumagot naman si Olan ng, thank you Jules, hayaan nyo, magbubukas kami ng physical store ng chicken wings by next year. So grabe, happy naman ako doon nung pinansin ako ni Olan, kaya abangers ako doon. Fast forward, January 2021. Habang inaabangan ko yung mga TV project ni Olan, nagpo-post na ako ng mga fan art, yung mga update niya sa fan group page ni Olan, tapos nagsusulat pa nga ako ng mga kanta ko para sa kanya. Na-appreciate naman ni Olan yung mga effort and yung pagsuporta namin sa kanya. At sa kabila ng pagsusuporta namin kay Olan, meron akong napansin. Yung isa pang umuusbong na fans club para kay Olan. Pero wala naman akong pakialam. Kasi naniniwala ako na yung unang fans club yung amin. Tunay at original. So anyway, fast forward. April 26, 2021. Bumiyahe ako papuntang Valenzuela City para sa ganap na soft opening ng secret restaurant ni Olan. Bumili uli ako ng chicken wings for the second time around. And finally, na-meet ko na si Olan ng personal. Binigyan ko pa nga siya ng regalo at sobrang nagustuhan niya yung gift na binigay ko. Tinagpa nga niya ako sa my day niya sa IG. At doon na ako napuno ng kilig at saya. Yes naman!
The following month naman, pumunta ako sa secret restaurant ni Olan, and this time kasama ko yung mga kaibigan ko na co-admins ng Olanatics para i-celebrate yung monthsary ng fans club namin. Kasama na dun si Olan. So binigyan namin siya ng cake, gifts, then flowers. Yung flowers kasi ako yung nagbigay nun kasi naniniwala ako na mabait siya, mabango pa. Kasing bango ng 1,000 bulaklak, parang charm fabric conditioner. Kasi yun, nagkaroon kami ni Olan ng instant acting workshop. Hinarana ko pa siya, tapos na-appreciate naman yung pag-alay ko ng kanta para sa kanya. So fast forward to June 2021. Kumain na naman kami sa restaurant ni Olan with my co-admin friends. Kasama na rin yung mga fans ni Olan. Pero hindi naman gaanong marami yung grupo namin kasi bawal pa yung mass gatherings. So nagbigay sila ng seafood dish tapos cake kay Olan. Ako naman, teddy bear yung binigay ko sa kanya. Tuwang-tuwa siya sa regalo ko. Pinost naman ni Olan yung appreciation niya sa amin. At sobrang natutuwa talaga kami doon. Makalipas ang 1 buwan, nagsimula na ang Clash of the Fans Clubs. Yung second one kasi, may bakla doon. Itago natin siya sa pangalang Angel. Sa totoo lang, naiinis ako kay Angel. Kasi, siya na yung center of attention ni Olan ngayon. Ayoko namang isipin na mas lamang yung second fans club ni Olan kaysa dun sa original na fans club. Pero ewan ko lang kung bakit uhaw sa atensyon ni Olan itong si Angel. Pero sabi nga, wag na lang daw kaming ma-stress kay Angel. Pero eto na nga. Eto na yung pinakamasaklap na pangyayari kung paano nasira ang fans club namin pati yung pagsasama namin ni Olan. Nitong July 13, 2021, pagkagising ko ng tanghali, nagulat na lang ako nung mabasa ko sa convo sa GC ng Olanatics na sinalihan ko na puro away at gulo. Yung main reason daw kasi mas pabor si Olan kay baklang Angel at yung fans club niya kaysa sa amin. Hindi ko na alam kung sino bang sisisihin ko. Kung si Olan ba ay yung co-admin na nagrant sa kanya na itago na lang natin sa pangalang Da. Hindi ko maintindihan kung bakit daw nagbitaw ng salita si Olan kay Da. Naguguluhan ako Sabi raw nila ma-attitude si Olan. Pero hindi naman ako naniniwala kasi alam ko sa puso't isipan ko na mabait si Olan to the highest level. Sabi nga ni Olan, hindi na importante yun kung sino ang mas lamang. Kaya naniwala ako dun sa mga sinabi ni Olan. So after few days, nagkaroon kami ng video chat with my co-admins. Nagsumbong na sa akin yung kaibigan kong head admin. Sinabi niya sa akin na hindi raw siya pinapansin ni Olan. Tapos ang lakas pa raw ng loob ni Olan na magbitaw pa ng salita sa kanya. Pero still, hindi pa rin ako naniniwala kasi kita ko naman sa dalawang mga mata ko na yung co-admins ko ang unang nag-away kay Olan. At ang sinabi naman niya sa akin ng kaibigan ko na hindi talaga nila inaway si Olan. Kinausap pa nga siya ng maayos. So ang ginawa raw ni Olan is binastos niya ang co-admins ko. Totoo nga yung sinabi nila sa akin at hindi nila ako niloloko. Napaluhan na ako nun kasi all this time nagbulag-bulagan ako sa mga sinabi ni Olan. Tapos yung pala manloloko siya. Pagkatapos ng lahat ng pagmamahal at pagsusuporta na binigay ko kay Olan, ito lang yung gagawin niya sa akin at sa mga kaibigan ko. Wala na pala kaming halaga sa kanya. Wala siyang utang na loob. Lalong-lalo na si baklang Angel, hype siya. At nung nakita ko yung post ni Olan sa IG, kitang-kita ko sa mga mata ko na magkayakap pala sila ni Angel. Kaya naman pala ang cold ni Olan sa akin. Ayaw niya akong yakapin kasi nga mas mainit ang pagmamahal niya kay Angel kaysa sa akin. Napakawalang niya, ang bababoy pa nila. Magsama sila sa Amazon, mga ahas sila. So the following day after video chat with my co-admins, na-dissolve na ang fans club namin. In-unfollow at binlock ko si Olan sa lahat ng social media accounts niya. So nagsisisi nga ako kung bakit inidolo ko pa si Olan. Ang sama pala talaga ng ugali niya. Porke ba artista siya? Akala niya kung sino siyang umasta para magyabang? Kung ganyan lang yung attitude niya, then wag na siya mag-expect na susuportahan pa namin siya after all ng ginawa niyang sa amin. Manluloko yung idol ko, isa siyang ahas. Ay, DJ Raqi, sana matulungan mo ko sa sitwasyong nararanasan ko ngayon. Napakahirap mag-move on.
Hindi pa rin nawawala yung galit ng puso ko kay Olan. Lalo na artista siya. Para sa akin, mahirap pala magmahal ng isang artistang kagaya niya. Naman luloko pa. Kaya sana, gabayan mo ko kung anong dapat kong gawin para makalimutan ko na yung sakit na pinaramdam ni Olan sa akin. At para naman kay Olan, kung nakikinig ka man sa radyo ngayon o mapanood mo man to, matuto ko naman sana sa mga pagkakamali mo. Lalong-lalo na sa hindi magandang trato mo sa aming mga fans mo. Sana man lang, tanawan mo man lang kami ng utang na loob kahit hindi na sa akin ha, kundi sa mga fans mo na totoong nagmamahal sa'yo. Hindi yung ganun mo na lang ginawa sa amin yun. Ganun na lang yung tingin mo na parang wala silang kwentang fans sa'yo. Kung gusto mo maging sikat na artista, dapat 100% good attitude. Hindi yung puro looks and talents ka lang. Maraming salamat pa rin sa panahong magkasama tayo. Good luck na lang sa showbiz career mo. At sana wag kang lumagapak dahil nasa paligid lang ang karma. Sana maging lesson na ito sa mga fans na katulad ko. Mag-iingat na lang sa mga taong iniidolo nila. Kilatisin muna ang bawat ugali ng artista para hindi ka masaktan sa bandang huli. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Jules at ito ang aking secret file. Always your number one FM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raqi Secret File.